dito para makita natin yung iba't ibang klase ng pagbabako dito. Ito halaman din to. Mga patay na yan. Pero ayan, pag nabuhay ganon. Jo, ganito ang gusto ko. Jo, ganito ang gusto ko. Hindi, ano, ayan o, yung hindi makakasugat. Oo nga, lalagyan din naman yung paganyan-ganyan. Hindi, sabi niyo Hindi isang... makalusot yung hayop. Kaya nga. Kasi hindi pag may makapasok. hayop dyan, sirain yung halaman. Ano ko din yung Ang halaman? mga kambing, pag nakalusot Saan ka magtatanim ng palay? doon, Sa taas pa? yung mga tanim kang puro ganyan, talagang babakuran mo. Gusto mo kumita. Hindi masira. May mangga kalamansi yan. Kasi ang kalamansi. Pero hindi pa ako nalinisan. Oo. Hindi makakulusot yung Hindi mo pwedeng lagyan ng baka to dahil kakainin mo yung